Maligayang pagdating sa ikalawang paksa ng ating online course. Sa bahaging ito, ating tatalakayin ang contamination management para sa isang organikong sakahan. Ano nga ba ang mga dapat na gawin kung sakali na ang iyong sakahan ay napapaligiran ng mga conventional farm na kung saan ito ay heavily sprayed with synthetic chemicals o di kaya ay may kapitbahay ka na gumagamit ng pestisidyo at ito ay malapit sa iyong sakahan? Tatalakayin dito ang mga measures na dapat gawin upang protektahan ang isang organikong sakahan sa mga contamination na ito, at masiguro ang organic integrity ng lahat ng mga produce or crops na makukuha dito. Kung sakali na ang isang organikong sakahan ay may risk of contamination mula sa mga adjacent conventional farms, o di kaya ay makontaminate mula sa pollutants, ayon sa pamantayan, partikular sa 4.5.1, ay ito ang mga dapat gawin. Buffer zones shall be established to prevent contamination from non-organic farms. This shall be sufficient in size or other features, e.g., windbreaks or a diversion ditch, to prevent contact by prohibited substances applied to adjacent land areas. This may include but are not limited to multi-purpose tree species of sufficient density and height, runoff diversions, water filtration ponds or diversion systems and open space. Subalit, bilang isang inspector, ay dapat alam at malinaw kung kailan lamang dapat hanapin or hingian ang isang farm ng buffer zone. Ito ay dapat sa pagkakataon lamang na kapag may risk of contamination mula sa isang adjacent conventional farm. Ibig sabihin, kung ang isang farm ay walang katabing conventional farm ay hindi akma na hanapin ang measure na ito. Subalit, halimbawa, sa isang rice field, kung ang mga katabi nito ay mga conventional rice farm, ay tiyak na kailangan ng buffer zone. Ang isa pang kadalasang itanong ay gaano ba dapat ang lawak ng isang buffer zone? 1 meter ba? 5 or 10 meters? Ang sagot ay wala sa mga binanggit, bagkus, ang lawak ng buffer zone ay dapat dumepende sa nakikitang risk ng inspector or ng magsasaka. Kaya sa mga inspector, it is needed to verify that the buffer zones are sufficient in size or have other features. Examples are windbreaks or a diversion ditch to prevent contact by prohibited substances applied to adjacent land areas. Bilang karagdagan, the inspectors should inspect the buffer zones to ensure they are effective in preventing contamination from non-organic farms. Ilan sa mga halimbawa ay ang mga sumusunod. Una, multi-purpose tree species. Planting rows of trees with dense foliage and a tall canopy can create a physical barrier to prevent the drift of prohibited substances applied to adjacent land areas. Ikalawa, runoff diversions. Constructing diversion ditches or channels can help redirect runoff from non-organic farms away from organic crops, reducing the risk of contamination. Ikatlo, water filtration ponds. Building ponds or other water features can help filter out contaminants from runoff before it reaches organic crops. Ikaapat, diversion systems, using underground or above-ground pipes or channels can help redirect water flow away from organic crops and prevent contamination. Ikalima, open space. Maintaining a strip of open land between organic and non-organic farms can also serve as a buffer zone and help prevent contamination. Subalit, dapat natin i-consider na sa ilang pagkakataon, ang mga magsasaka ay nagtatanim ng mga crops sa buffer zones. Bagamat ito ay pinahihintulutan at common practice, dapat sundin at bigyan pansin ang binabanggit ng 4.5.2. Products from buffer zones shall not be sold as organic. Kaya, sa ilang pagkakataon, ang inspector ay dapat ma-check ang volume of production sa idineklarang lupa, sa volume or harvest na nakuha sa buffer zone, upang matiyak na hindi ito naghalo. Ayon naman sa 4.5.3, in cases of reasonable suspicion of contamination to production areas, crop or produce, soil and/or water analysis of the soil, crop and/or water shall be done. Ibig lamang sabihin ito, lalo na para sa mga inspector, kung sa panahon ng inspection ay may makitang ebidensya ng pagkakaroon ng contamination, upon risk analysis, ay maaari kumuha ng sample at i-subject ito sa kinakailangan analysis. Sumunod ay ang 4.5.4. All organic produce shall be adequately identifiable throughout the whole process until final labeling. This means, especially for the inspectors, to determine if the farm or operation has a system in place
for tracking and identifying organic produce from the time it is produced until it is labeled for sale. Further, review any documentation provided by the farm or operation regarding the identification of organic produce. Next provision. Farm tools and equipment should be used exclusively in organic farms. If not possible, measures shall be taken to prevent contamination from the use of equipment, including cleaning, and keeping and maintaining cleaning records. Cleaning records shall be kept and maintained. Bilang interpretasyon sa probisyon na ito, mas katanggap-tanggap kung may eksklusibong tools na pang-organic lamang ang magsasaka. Subalit, kung wala naman, ay atin itong pahihintulutan sa kondisyon na ang mga tools na ginamit sa ibang sakahan, gaya ng sa conventional, ay huhugasan bago gamitin gamit ang mga substances na nakasaad sa National List of Permitted Substances for Organic Agriculture. Dagdag pa, ang paglilinis na ito ay na-record. Ilan sa mga mahalagang bagay na nais kong ibahagi sa mga inspector. Una, verify that farm tools and equipment are used exclusively in organic farms. If the farm tools and equipment are not used exclusively in organic farms, determine if measures have been taken to prevent contamination from their use, including cleaning, and keeping, and maintaining cleaning records. At ang huli, review the farm's cleaning records to ensure that they are up-to-date and complete. Sa sumunod na probisyon ay sinasabi, methods for pollution control and contamination management shall comply with Chapter 3, Articles 1 to 6 of Republic Act 9003 or the Solid Waste Management Act of 2001. Nakasaad sa nasabing batas na, una, there shall be a separate container for each type of waste from all sources, at ikalawa, the solid waste container depending on its use, shall be properly marked or identified, for on-site collection as compostable, non-recyclable, recyclable, or special waste, or any other classification as may be determined by the National Solid Waste Management Commission. Itong mga nabanggit, ang mga dapat hanapin ng isang inspector sa panahon ng inspection, kung nasusunod ba ng magsasaka, ang tamang pag-manage ng kanyang mga waste at ibang materyales na considered as waste, na makikita sa kanyang sakahan. If wastes and pollutants have been identified, a plan shall be developed and implemented to avoid or reduce wastage and pollution by recycling wastes. Non-recyclable waste such as batteries, foils, plastics, and others shall be properly disposed to avoid contaminating the organic farm. Ang sumunod na probisyon naman ay mariing ipinagbabawal ang paggamit ng genetic modified organism or GMO sa lahat ng stages of organic production and processing. Tandaan, bilang inspector, ang paggamit ng magsasaka ng GMO ay dapat ipatigil. Dito natatapos ang paksa tungkol sa contamination management. Ilan sa mga dapat tandaan bilang inspector, una, ang measure kagaya ng buffer zones, ay kailangan upang maprotektahan ng isang organikong sakahan sa contamination na maaaring magmula sa mga adjacent conventional farms, o mula sa isang tubig na kung saan ang source ay kainahinala na maaaring contaminated ng pathogens at heavy metals. Mahalaga din na matandaan na ang buffer zone ay hindi kinakailangan sa lahat ng pagkakataon. Bagkus, ay nakadepende sa makikitang risk sa panahon ng inspection. Ikalawa, ang anumang bagay na nagmula sa buffer zones ay hindi maaaring ibenta at i-claim na organic. Ikatlo, ang mga tools na hindi eksklusibo sa organic ay maaaring gamitin. Sa kondisyon na ito ay nililinis ng mga substances na pinapayagan ng ating national list, at ang paglilinis nito ay naka-record. At ang panghuli, bilang inspector, maaaring kumuha ng sample para sa analysis kung may nakikitang risk sa organic farm.